Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ayan, pupunta tayo sa Pusurubio para i-update yung mga project natin to mga boss. Siyempre, kasama natin si Master Chinito. Opo. So ayun mga boss, si 5-star of the road. So inspector siya dati mga boss ng 5-star. So yung mga naisakay niya, mag-comment lang dito. So ayan, so andito na tayo sa expressway. So on the way na tayo papuntang Pusurubio. So mamaya may dadaanan lang tayo na bilihan ng pintura. So may pintura lang tayong bibilin na kahit konti lang muna para sa project natin. Tapos nagdala na rin kami ng mga materyales, span rin, tapos cornisa, so pati ceiling rose andyan na rin sa sasakyan natin na sa likod. So mamaya papakita natin yan mamaya mga boss. Okay, so drive muna tayo. So bili muna tayo ng pintura mga boss. So dito sa Ozone Steel sa Pusurubio. Okay. Yun ay. Delay tayo. Wala siyang nabili. Wala palang Davis dito. Mata ko. Wala tayong nabili mga boss. So doon na lang tayo sa Tarlac bibili. Babalik pa naman tayo dito sa Huwebes. Okay, pili muna tayo ng ng ulam. Alas 12 na pala.
area. Pabalot na lang tayo. Doon sa maraming kumakain, doon ang maraming ano, ay masarap ang luto nila. Ito yata yun, no? Yung sinabi ko kanina. Yan yan. Yan. Okay. Check din pagkita. Ano atoy? May isang tanong, may isang klase. So, ano lang yung isang palutan? Kung pinapaitan, kung may set. Harap? Puro kambing mga boss. Oh, pinapaitan, kinigtot, kilawin, tsaka ay sinampalukan pala yun, hindi pala pinapaitan. So ayan, no. So tara na, para makakain na rin. So malapit na tayo mga boss. Ito purok nama ba to? Hindi, purok patro to eh. Ay ano yung nama? Nama dun sa Barangay Nama. Barangay Nama dun. Barangay Nama. Yung pupuntan natin. Barangay Nama. Nama. Barangay Nama. Pusorobio, Pangasinan. Palatandaan natin yung kasya. Malaki. Pag nawala yan, Wala na. maliligaw na tayo. Tsaka yung ano, poster ni Duterte, ni Sara. Pag hinalis yun, wala na, maliligaw na tayo. Init. Mag-park muna tayo rito sa may simbahan. Shout out kay Sir Ramon Butay. So dito na kami sa bahay ninyo. So si Sir Ramon nasa Baguio na siya, nagka-quarantine na siya. So umuwi siya ng Pilipinas. So ayan, kumakain na rin yung mga kasama natin. Hindi na nakapaghintay. So tara. Nanda? Okay. Yung ano natin, paksi. Ayos ah. Ulam natin kanin. Paksi ah. Itlog. Yung bahat ko lang dito. Lagayan ng ano pala, ng ano doon. Ano ko yan? Ay, ano na lang. Ano, mangkok ng ambit. Bahaw din. Kasi ito, isali na lang ito dyan sa mga.
Okay, so i-update na natin itong bahay ni Sir Ramon sa Pusurubio. So, nakapagpahinga na sila mga boss. So, katatapos rin namin kumain. Alauna na. So, yung kasama natin dito. So, napagod sa biyahe. So, nakatulog. Ayan siya. Huwag na nating istorbohin. Napunta tayo sa taas para i-update yung project natin. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So ayan, pupunta ulit tayo sa Pusurubio, Pangasinan. So nagpabili si sir ng kambing. So ayan, 2 kambing. So ang bayad nito ay dito sa amin nasa 6.5 yung dalawa. So ayan, yung dalawa na. So medyo mahal na yung kambing kasi ngayon mga boss. Tapos magdadala na rin tayo ng mga pintura, tapos mga ilaw. Andyan na rin mga ilaw doon para makompleto ng mga ilaw doon. Tapos itong kornisa na kulang. So yan ang dadalhin natin. So kasama natin si Badinoli. Yan, tapos si Master Chinito, the inspector. Ano po? So pinapakamustahan ka pala ni Kagawad sino yun? Kagawad Bernard, ano ba yan? Si Kagawad sa Union, oh. Oo, pinakamustahan ka daw, nag-comment siya sa Hello po. Kamusta rin po, Kagawad? Nakalimutan ko na yung pangalan niya. Kasasabi ko lang nung last video ko. Okay. So dito tayo sa Santa Ignacia, sa bayan namin. So dito kami bumibili ng kambing. So maraming kambing dito mga boss. So ayan, kung may natapos kong project minsan, kung medyo okay naman yung kita, ayan, kumukuha ko ng kambing dito para sa salo-salo ng mga tropa. Okay. So ayan, tara na. So para mabilis tayo. So tingnan na natin ulit. Hindi kaya gugulong yan? Yung pintura doon, hindi kaya gugulong yung maliliit? Ito oh. Yun, isara mo yun. Yun yung isa, yun ang malaki. Tapos yung isang ano. Isara mo na dito yun, dito na. Para hindi nakikita itong kambing. Baka anin tayo ng animal welfare. Itigal pa rin, lang natin eh. Yan. Kakatayan din naman ito. Baka sabihin nilang naiinitan eh. Baka sabihin nilang naiinitan, kawawing kambing naiinitan. Kakatayin pa naman. Kaya itong kambing na to, siyempre dalawa itong kambing na to na pinabili ni sir. Hindi ko na sila bibigyan ng pangalan. Kasi kakatayin din namin. Kakatayin din naman nila. So tara na. Okay, let's go. Ay, tingnan na, i-check natin ang mabuti. Okay na, so tara. Okay, so habang traffic. So ayan, traffic dito sa amin mga boss, sa Comelec checkpoint. Ang dahilan. So ayan, habang traffic, shoutout po na tayo mga boss.
So shoutout no si ano Kagawad. Shoutout po sa kay Kagawad Franco Rendon ng 5 star, yung kasama natin sa 5 star. Okay, so si Master Chinito kasi inspector siya at conductor dun sa 5 star. So yun yung sinasabi ko kanina, hinugpakamusta kay Master Chinito. So yan, shoutout din kay JT ano nito? JT Tour watching from Los Angeles, California. So ayan, shoutout din kay Ray Bilacion watching from Hong Kong. Shoutout din kay Edgar Rakino from Montreal, Canada. Okay, shoutout din kay Ana Olip Vargas. So sa Aliaga ito mga boss. So yan, hello ma'am. So malapit na pa yung sa inyo mga madam. At syempre shoutout din sa laging nagko-comment kay Ma'am Lisa. So ayun lang kasi nakita ko dun sa comment niya. Lisa lang yung nakalagay. Siyempre, shoutout din kay Ma'am Teresita Tagara Salvador sa ano to, sa may Herona, yung naging project natin doon. Tapos shoutout din kay Kapintura TV. Yan, yung taga Paniki, di ba? Kilala mo yung Bads? Tapos si Daalan TV. Yan, subscribe na po kayo sa kanila mga boss. Tapos kay Ramon Valenciano. O yan sir, pupunta na po kami dyan. Tapos kay Francis Lagunilla, na pinsan ko, taga Bicol. So yan, subscribe na rin po kayo sa channel niya. Tapos kay, siyempre kay Franco Rendon na si Kagawad, di ba? Master Chinito? Lopo. Sige ayan. Si Franco Rendon. So ayan, yung kasama niya, ano siya sa sa 5 star. Gawad siya sa Union. Kagawad siya sa Union. So ibig sabihin, kakalas na kayo? Joke lang mga boss, baka tanggalin ito sa ano. Okay, so biyahe ulit tayo mga boss. Okay, pusurubyo na tayo mga boss. So hanap lang tayo ng bilihan ng ulam. At mag-alas 12 na rin kasi mga boss. So may kikain na lang kami dun sa site. So yan, shoutout sa mga taga Kablong ba yan? Kablong, Pusurubyo. Ayan. So nandito na tayo sa mismong bayan nila. Ito yung mismong bayan nila mga boss, papunta dyan. Pinaka nila. So nandito lang tayo sa main road. Okay, so ito na tayo kay Clark Kent Kambingan. Ayan, punta natin. So tara, pili tayo mga boss. Kita na lang ako mga boss. Tagatang man. Wala mo na atoy. Adobo, manok, mitig. Itoy. Sinubuan. Adobo, express. Adobo. Pandaneta. Ano? Magkakanong order? 80? So isang order dyan, tapos isang order dito sa Pinigtot. Alok, sir. Tapos pinapahitan, isang order din. O balot. Alok, papaitan mo siya. Okay, thank you madam. Oh, let's go. Okay, let's go.
Okay, dito na tayo mga boss. So ayan. Kamusta na kayo mga kambing dito? Okay lang kayo? Nanginginig sila. Siguro ano, nilalamig sila. Malapit ito po. So dito na yung mga materials natin. So ipapababa natin yung mga yan. So lagyan natin sila Tonyo. Ton, pababa ng mga materyales. Ay! So, pasuyin muna doon, materials. Hoy! So ayan, papakita natin mamaya yung mga boss. Paano mo na yung materials? Oh, Joet pa yung kambing. Maganda yung blending ng kanta ng mga ano, ah. Ganda ng ano ah. Huwag mo muna alisin. Dito yung kwan nila. Yan lang. Sige. Okay. Yung kwan. Huwag mong kwanin para hindi natin makwan. Pag inano mo kasi yan, maano yan. Oo, alam mo naman, pag kwan yan, hindi na natin makakwan yan. Pag dumating si Kon, wala na tayong kwan. Oo, lalo na yung pag inano niya yan. Di ba pag inano yan, di ano yun. So wala na tayong makakwan pag ganyan. Huwag mong kwanin. Huwag mo. Parang gano'n. Medyo ano yata. Magulo yata yung kwan, mga boss. Yung ano. Okay, magbaba muna tayo ng mga materyales. Naman tayo bukas. So may ano, pagsasaluhan tayo bukas. Lalabot ka? Ano ko lang dito papasok. Diyan sa putlak. Ang lambot ka sabihin na ba natin kahapon? Binaba namin kahapon yung mesa sir eh. Tai-tai eh. Okay. Okay, punta na natin mga boss para makuha na natin tong ano. Para itong kuan mga boss. Hindi pa na ano yan. Dito sa kabilang kuan naman. Inaano na ni kuan. So yan. Kinakuan niya yung ano natin para makuan yung so yan si Ton yung punta doon sa taas, nagmamasilya. So ready niya na lang yan para sa spandrel. So dyan kasi kakabit yung spandrel natin mga boss. Tapos doon sa kabila andun naman si naman isang kasama natin, so nag-spandrel naman siya ron. Okay, so dito na sila sa side. So punta naman natin dito sa likod. Okay. So gumaganda na yung ano, bahay mga boss. Okay. So dito nilatag na yung spandrel dito sa likod. So ayan, napinturan na rin nila yung side niya. So hardwood flexing na nilagay natin dito mga boss. Tapos umuha na lang tayo ng pulse beam. Okay, tapos dun sa loob, gypsum board yan. So andito na sila banda. Tapos kung hindi pa nalalagyan dito sa gilid tsaka dun sa harap. Okay, punta tayo dun sa taas para makita natin yung mga natapos nila. Oh, baka makuha mo yung ano Okay. Okay. So ito yung sinasabi ko na gypsum board, tapos siyempre lalagyan pa natin ng cornice yan. So dito hindi pa natapos yung spandrel dito. So itong spandrel nga pala mga boss, kinuha natin yung sa DN Steel Tarlac. So shout out sa mga taga DN Steel, mga suki natin doon.
Okay? So ito na yung bahay. So naka-prepare na lahat ng pintura niya mga boss. Pwede na tayo magkulay. So inayos na rin nila yung pati mga retouch. Mga i-retouch na nakalubog yung magandang pader. So na-retouch na rin nila. So magkukulay na lang tayo ngayon mga boss. So ano masasabi mo Master Chinito? Yung hindi pa tapos yan, lilihain pa nila yan. Kasi si Master Chinito, inspector kasi ito eh. Kaya mahilig magturo dito sa site. Dituro niya yung mga hindi maganda. So ano pang inspector? Yung ano? Wala na. Kaya na. Wala na? Okay. So yun ang maganda sa may kasama tayong inspector ng bus. ng 5 star. So sa 5 star siya. Na boss. So pandemic, wala silang biyahe. Hanggang ngayon hindi na sila nakabiyahe, no? Okay lang ba kayo magbe-bye talaga? Wala na. So magre-retire ka na. Retire na. Okay, so antayin na lang natin yung niya. Magiging milyonaryo na yan pag ano yung pension niya. Okay, so ito yung kabilang kwarto mga boss. So ang ganda na. So lalo pa itong gaganda pag nalagay yung ilaw. So napinturahan na nila. So ang kulang na lang dito yung main color tapos yung mga cabinet. So mag-usap pa kami ni Sir tungkol dito sa cabinet kasi yung kulay white na laminated board naubos na. So wala kami mapagbilangahan. So ewan ko lang kung papayag siya na palitan natin yung kulay ng laminated board. So meron ako nakita doon brown, halos brown lang lahat. Parang ganun yung kulay ng laminated board. So meron naman akong gusto mong ilagay dito na kulay gray na laminated board na marine. So tatanong ko kung gusto niya yun. Para sa akin okay yun yung gray na yun. So parang modern din siya. Okay. So punta tayo rito sa kabila. Oops. So dito sa kabila, ang ganda na. Okay. So nakapag-retouch na rin sila dito. So lilihain pa nila yan mga boss para mapinturahan bago ito magkulay. Okay, so ito na yung design niya. So ang ganda nito pag natapos mga boss. Ang ganda nito, lalo na pag nilagay mga ilaw tsaka mga kulay niya. So ganun din dito, hindi pa tapos yung dito mga boss. Yung dalawang cabinet dyan. So yan, hindi may ilaw din yan. Pati dito may ilaw din. So andito na si Tonyo. So ito yung ginagawa niya. Nagmamasilya sa rito. Good job, Ton. Ayos. So ayan, kung gusto yung kontakin si Ton, nasa screen yung FB niya. So taga Antipolo siya mga boss. So tumatanggap siya sa NCR. So kinuha ko lang siya rito kasi kailangan ko siya dito sa project natin sa Pusurublo. So matagal na rin siyang nagtrabaho sa akin mga boss. Nag-training siya ng 1 taon. So ngayon pinag-polish siya mga boss. Okay. So kasi yung may hawak dito ng project siya yung pinagkatiwalaan ko rito. Kaya ko siya tinawag. Kasi bawat project meron akong nilalagay na pinaka-head na, pinaka-foreman para doon ko ibibilin yung mga design na gusto kong ilagay. Tapos mga kung paano mag-frame, ganyan, magmasilya, gusto ko sila yung nakakausap ko tungkol dito sa project natin. Kaya bawat project natin meron isang leader na naka-assign. So meron din doon sa Santo Ignacio, meron din foreman doon. Tapos doon sa May Antok meron din isang foreman doon. Okay, so dito sa CR, so okay na rito. Okay na. So mga ilaw na lang wala pa rito. So yung electrician yata natin yung medyo mahina, si Master Edwin. So Master Edwin, punta ka na rito para mapaganda na itong bahay ni Sir. Kung nanonood ka, kung sino nakakakilala kay Edwin Likay, mga boss, maaring kontakin nyo lang po yung number na to at magtungo po tayo sa
Rapi Tulpo. Joke lang. Okay, so kaibigan natin yan. Matagal na natin kasama yun si Master Edwin. Okay. So ayan mga boss, yan muna yung update dito sa project natin. So dito na rin yung mga pintura. So ituturo ko na lang sa kanila kung saan nila ipapahid yung mga yan. Okay, siyempre dito pa pala mga boss, itong hindi pa natin natapos dito. Wala pa tayong yung cabinet nga, yung kulay ng board, wala pa tayo na nakuha. Tapos dito, ganun din. Meron pa board kasi yan na laminated board, yung ilalagay natin dito yung lamesa. Tapos dito meron pa tayong lalagay dito na TV rack. So dyan, TV wall design. Meron pa tayong lalagay dyan. So yan lang muna mga boss. Okay, so shout out sa mga kasama nating installer dyan, lalo na sa mga gusto matuto ng mga ganitong project. Okay, siyempre shout out din sa mga kasama nating vlogger na sila sa Pintura TV. Yan. Tapos kay The Alan TV, yan kaibigan natin yung mga boss, yung mga lulupit na pintorian. Tapos si The Alan naman magaling sa Kisa Merin yan mga boss, halos pares lang kami ng content. Yan, Ilocano man lang. Sir. Shoutout po rin ako sa channel mo sila shoutout kita rito sa channel ko. Ayan, dapat lagi mo kong shoutout dyan, no? Okay? So, kay Sir Bonsaistang Lumpo. Yan shoutout na kita rito. Shoutout mo rin ako. Sir? Si Ranger. So, dati siyang Ranger si Bonsaistang Lumpo. Okay? So, babalikan na lang natin ito sa susunod na araw mga boss. So, mag-comment lang kayo kung may tanong kayo. Paki-like na rin itong video natin kung nagustuhan nyo. So, malaking tulong po yan sa amin. So, like lang, subscribe lang po kayo, comment lang. Mas maraming like, mas maraming comment. Lalo tayong i-recommenda ni YouTube na sa mga viewers. So, doon kasi gumagana yung algorithm, sabi nga nila. So, mas maraming like, mas maraming comment, mas maganda. May recommend natin ni YouTube na panoorin ng mga ibang viewers. So, pag marami tayong viewers, siyempre, alam nyo na, marami tayong matutulungan. Siyempre, kami rin, matutulungan nyo rin kami. So, ayan. Okay? So, hanggang dito lang muna yung video natin mga boss. Ingat po tayo lagi at God bless.